flour, timbangan, gagamitin natin ay grams. Tsaka nga pala meron akong salt and sukatan. So, start na tayo gumawa. Grams plus 2/3 cups is 85 grams. So equivalence is 469. Ito 469 grams na flour. 7 grams, yes. Lagyan natin dito. Half tablespoon salt.
Lagyan mo rin ako ng ay. Spray ng oil. Yung kanya ko nito. Nasa ko muna natin. Too much. Ilagay na natin siya dito. I-wrap natin siya. Kailangan hindi siya sisingaw. Ito na siya guys, sarap natin. So, tingnan natin ulit mamaya. Kasi, kung gaano kalaki.
Bye.